Mga bata, nahihirapan ba kayo sa subject na math? Lumiham lang sa Dear TMC at sasagutin ko sa abot ng aking makakaya. Hanapin lang ako sa Facebook, sa TikTok, and YouTube channel. Parenthesis negative 4, parenthesis negative 2, parenthesis plus 2, parenthesis 6 plus 5, parenthesis 6 plus 5 is equal to 11. Negative 4 times negative 2 is equal to positive 8. 8 plus 2 is equal to 10. 10 plus 11 is equal to 21. So the answer is 21. Parenthesis 6 to the power 6. Dear TMC, is my answer correct? The answer is wrong. Let me try to discuss kung saan ka nagkamali. Madalas, ito ang nagiging kamalian ng mga grade 5 pupils. Unang step, ilan ang nakikita nating arithmetic operations? Isa. Ito ay plus sign. Ilang terms meron tayo? Meron tayong dalawa. Una at pangalawa. Unahin muna natin ito. Negative 4 times negative 2 is equal to positive 8. Now, sa second term naman, 6 plus 5 equals 11 times 2. That will become 22. Now, let's add the first term and the second term. Positive 8 or just simply 8 plus 22 equals 30. The answer is 30. Alam mo na kung saan ka nagkamali. Pagkatapos mong na-multiply ang negative 4 times negative 2, in-add mo yung 2, which is definitely wrong. Ang 2 ay coefficient ng second term. In other words, since nasa parenthesis yung 6 plus 5, ito ay uunahin mo. 6 plus 5 equals 11 times 2 equals 22. Ngayon, alam mo na ang mga mistakes mo. Mga bata, nahihirapan ba kayo sa subject na math? Lumiham lang sa Dear TMC at sasagutin ko sa abot ng aking makakaya. Hanapin lang ako sa Facebook, sa TikTok, and YouTube channel.